<laughs> Amen. <laughs> praise God. Praise God. Let's clap our hands to God. Amen. Yeah. Hallelujah. Yeah. Praise God. Yeah. God is good all the time. Yeah. Praise God. And He's worthy to be praised. Amen. Amen. And to give Him all our praises and all that we have. Praise God. Hallelujah. i cannot come before my righteous holy lord and offer to him worldly things i do not need and hold his name for he, he wants me to be a heart that truly is an, an offering on of the highest praise, a servant who the Lord can use I will not be, I cannot come before hallelujah my, my righteousness, righteousness. To serve him is my goal. I'm, I'm good and I, I will not offer anything, anything that costs love me nothing. that cost me nothing i will not offer anything that door Hallelujah. Praise God. Hallelujah. I will not cost anything. Praise God. Hallelujah. That cost me nothing. Hallelujah. Thank you Jesus oh God. Hallelujah. Praise God, meron po tayo mga prayer request dito mga kapatid. It needs some miracle healing. Praise God. Kay Dustin Peter Chan Dimpas. Mayroon siyang cancer mga kapatid, nasofrigen, naso karsinomia, karsinoma, stage 4, praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uh, kay Bethel Grace din pas, mayroon din siyang colon cancer, stage 3, praise hallelujah. Oh Jesus, oh God, Uh, kay Emelia Mandapat. Pumutok ako gat sa kanyang ulo. Praise God. This prayer is, hallelujah, needs a miracle healing. Uh, tayong lahat mga kapatid ay tumayo. Praise God. At atin pong ilapit, hallelujah, ang mga prayer request dito. Hallelujah. Tinatawagan ko si Pastor Librado na siyang manalangin sa ating mga prayer request. Praise God. Amen. Everybody say praise the, Lord. praise the Lord. Amen. Praise God. I will offer anything that cost me nothing. Meron at merong kapalit mga kapatid. Hindi tayo magbibigay ng dio sa Dios na isang ikawawala natin. Kundi siyon po ang ikap a uh, tatanggap tayo ng higit pang pagpapala sa ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. So sa oras na ito, mga kapatid, meron po tayong mga pre-request dito. Ta ilapit na natin ito sa Panginoon, mga kapatid. Dakilang Diyos, maraming salamat sa iyong pag-ibig at pagpapala sa buhay namin. Ikaw ang kumilos. Alam mo, Panginoon, ang mga kapatid po namin na nangangailangan ng kagalingan sa oras na ito at uh, meron pong uh, nangangailangan ng kagalingan Panginoon sa kanyang cancer, Lord, naso uh, nasopharyngeal carcinoma stage 4, Panginoon, disease. Lord, alam po ninyo ang karamdamang ito ay uh, nagkukos ng death ng tao. Pero kami naniniwala na ikaw ang supply ng buhay, Panginoon. Sa'yo ang nanggagaling ang milagro, Panginoon. Kaya dahil dito, kami po'y naniniwala na Ikaw ang magpapagaling, Panginoon, kay Dustin Peter John Dimpas, O God. In the name of Jesus, we claim the power of Your name. Maging si Betel Grace Dimpas, O God. Meron din po siyang colon cancer at nasa stage 3, Panginoon, ang sitwasyong ito by the authority of Your Word. And by the power of the name of Jesus Christ, we claim your healing touch, Lord, to be upon Sister Betel, O God. In Jesus' name, mawala po ang stage 3, Panginoon, na cancer na yan, colon cancer. In Jesus' name, kay Emilia Mandapat, Panginoon, at, naran at pumutok po ang kanyang ugat sa kanyang ulo. O God, dalangin po namin na ikaw ang may supply ng buhay. Ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay na ito. We speak the miracle healing of your name, God, to be upon Emilia Mandapat, O God. Maging Panginoon ang parents ni Sister Kev, Panginoon at yung case, O Diyos, na kanila pong hinaharap ngayon, ka ikaw po ang mag-facilitate ikaw po, Panginoon, ang kumilo sa bawat party, Panginoon. Hallelujah na naandon yung uh, forgiveness sa bawat isa. At maging ang nadisgrasya na bata, Panginoon, gumawa ka ng milagro, Panginoon, sa pangalan ni Jesus sa iyong pangalan ay walang imposible, Panginoon. By the authority of your word and by the power of the name of Jesus Christ. Maging ang bawat isang nandito, Panginoon, hallelujah, sa lugar na ito, meron kami, Panginoon, uh, unspoken prayer request. Kami naniniwala, O oh Diyos, na may gagawin ka sa aming mga buhay. Lord, walang imposible sa iyong pangalan. We claim the healing touch of your name to be upon our needs, O God. Hallelujah. Kay Pastor Plaza, Panginoon, sa kanyang cough and fever, O God. In the name of Jesus, we claim your healing power. Maging ang iyong lingkod, Panginoon, na mayroong allergy, O Diyos. Kasama po ang cough, O God. We declare the healing touch of your name, O God. Lord, every one of us today, we claim your healing touch in our body. There will be a miracle oh god to each and every one of us ganun din Panginoon Hallelujah, ang pangangaral ng iyong mga salita. Dalangin ko, Lord, ang anointing ng iyong Espiritu. Punasan mo ang aking bibig, Panginoon. Hallelujah, at dalangin ko, Diyos, na mo ang kapangyarihan ng iyong salita na siyang may pangaral sa likod ng pulpitong ito. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus at ganun din ang aming faith promise service ngayon, Panginoon. Ang recommitment service po namin, O Diyos, kausapin mo ang bawat isa, maintindihan na kung ano po ang kahulugan ng faith promise. Lord God, hallelujah, ikaw ang bukal ng pagpapala. Ikaw ang bukal ng buhay, Panginoon. Kaya enlighten mo ang aming understanding, God, that we will give the best today, O God, for your glory and for your kingdom. Father, we bring back to you all the glory, honor, thanksgiving. In Jesus' name we pray. Everybody say amen and amen. Can we give one more time a hand clap of worship? Hallelujah and shall we glorify the name of the Lord? Thank you Lord, thank you Jesus. Amen and amen. My time is 3:10. So the Lord will allow me only 30 minutes, it's good. Pero depende pa rin sa Panginoon. Amen. Praise God, kung ano ang nais niya na iparating sa atin. Hallelujah. I keep praying that the Lord will give me a presrima in between the line on this message. So, if you don't mind, if you have your Bible with you, can you open up in the book of 1 Corinthians, chapter 1, reading from verse 1 to 9? Okay, hindi lang po natin ito basahin, kundi meron pong uh, understanding sa ating mga puso ang nilalaman po ng mga talata dahil siyam na versikulo po ito. Okay, simula po sa verse 1, ang sabi ng Bible, Paul called to be an apostle of Jesus Christ through the will of God and sustenance our brother unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints. Kayo ba'y naniniwala na tayo po ay inadresa ng Diyos na mga santo? akala natin noon ang mga santo po ay sina santo. Domingo, Santo Tomas, Santo Niño, maraming santo, di ba? Pero dito sa salita ng Panginoon, lahat po nang tumanggap sa Diyos sa mga in outreach ni na at nabautismuhan sa kanyang pangalan, they are called to be saints. Everybody say amen. So hindi lang po yung well known na naririnig natin na mga santo, bagkos ang totoong santo ay yung tao na tumanggap kay Jesus na bautismuhan sa kanyang pangalan, at napuspos ng Espiritu Santo nabubuhay na may kabanalan yan po ang mga santo With all that in every place call upon the name of Jesus Christ our Lord both theirs and ours And in three grace be unto you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ I thank my God always in your behalf for the grace of God which is given you by Jesus Christ that in everything ye are enriched by him in all utterance and in all knowledge even as the testimony of Christ was confirmed in you so that ye come behind in new gift waiting for the coming of our lord Jesus Christ, who shall also confirm unto thee unto the end, amen, that ye may be blameless in the day of the Lord Jesus Christ. Yun po ang desire ni Pablo sa mga tao na tumanggap sa ating Panginoon sa Corinthian Church ng kanyang desire pagdating ng ating Panginoon, sila sila'y masusumpungan na blameless. Alam niyo po yung blameless? Yung walang maipipintas ba sa'yo? Praise the Lord. Kumbaga, kung walang maipipintas sa'yo, araw-araw, when you work out mo na ikaw ay ligtas. Dahil alam mo na may darating na Panginoon upang dadalhin po tayo sa buhay na walang hanggan. Everybody say, praise the, praise the Lord. In the last verse, God is faithful. faithful. Yes. God is faithful. Mabuti ba ang Diyos? Yes. Matapat ba ang Diyos? Yes. Praise God. Kailanman hindi nagkulang ang Panginoon. By whom ye were called and to the fellowship of His Son, Jesus Christ, our Lord. Dakilang Diyos, maraming salamat. Pinagpala mo na po ang iyong salita. Tulungan mo ako na ipangaral ito gamitin mo la akong mouthpiece mo mangusap ka magbigay ka ng revival sa aming kalagitnaan Lord alam mo ang aming hungerness sa iyong salita at sa iyong espirito tupukin mo kaming lahat muli mo kaming i-renew muli mo kaming i-restore Panginoon at hayaan mo na maranasan muli namin ang apoy ng iyong espirito Panginoon to all the glory honor and praises in Jesus name we pray amen Clap your hands for the Lord. Just lay your Bibles down or your cell phone and give Him the glory. Give Him the highest praise. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Mabuti na lang binigyan ako ng doktor kanina ng Kusilana. Amen. Sabi ko pati ubo, bigyan mo ako ng gamot. <clears throat> Kaya salamat sa Panginoon. Praise God na hindi mag-disturb yung aking ubo ngayon in Jesus' name. All right, so bago tayo umupo, mga kapatid, gusto ko pong hanguin ang minsahin ng Panginoon sa kanyang pamagat, resting in the faithfulness of God. Naniniwala ba kayo na mayroong kapahingaan sa pagiging matapat ng Diyos? Sabi ng ating text kanina, God is faithful. Kaya kapag ang Diyos na pinaglilingkaran mo ay tapat, meron kang kapahingaan. Ibig sabihin, kampanti ka. Relax ka lang. Hindi ka hindi ka mag-worry. Uh, ano mag Because there is rest in the faithfulness of the Lord. So may God bless you and you take your seat now. Amen. Just fasten your seatbelt. Let's fly together in the presence of the Lord. Hallelujah. Resting in the faithfulness of God. Nung unang panahon, mga kapatid, grabe yung atin pong uh, pag-worry. -wo yeah? Dahil alam natin, mga kapatid, na kapag tayo po ay na-run out na noon ng financial, ay hindi na natin alam kung anong ating gagawin. Amen? Pero alam mo, na nung naglingkod ka sa Panginoon, makaranas ka man ng kawalan, alam mo ang Diyos ay gagawa ng paraan upang ikaw ay kanyang pagpalain. But how do you respond when your plans are prostrated? How do you respond? Ang iba na feel nila na sila po ay abandon. makapatid sa kanilang sarili na para bang wala ng kaibigan yatang makapansin sa aking sitwasyon. At ang iba nararamdaman nila na ang kanilang panalangin it seems to go unanswered. Ito 'yung mga tao na hindi pa talaga establish ang kanilang pundasyon sa Panginoon. Somebody say praise God. Kaya mahalaga na kailangan mong makilala kung gaano katapat ang Diyos sa ating buhay. By whom you were called and to the fellowship of His Son Christ, our Lord. Because some people gave up and claimed that God is not who He says He is. Yun ang kanilang pagkaunawa And others also trust in the Lord confident that he will see them through the tough of times. Somebody say praise the Lord. Na dumaan man sa mga pagsusubok sa buhay, alam po nila na meron po silang tiwala at confident na ang Diyos ay tunay na matapat, mga kapatid. Kaya kung matapat ang Diyos mo, maramdaman mo ang tunay na kapahingaan sa Kanyang katapatan. Hallelujah! And because we tend to judge our situation based on how we feel, we can sometimes question whether or not God is faithful. Shall we say amen? Minsan, mga kapatid, nakabase tayo doon sa ating nararamdaman. Amen. At kung naramdaman mong ganito na ang sitwasyon mo, minsan tinatanong mo at kini-question niya ang kini-question na ang Diyos kung siya ba'y tunay na matapat. Pero I will tell you, kailanman hindi nagbago ang katapatan ng Diyos. Kaya lang, you need to understand, church, na ang kanyang katapatan, hallelujah, ay nalilimitahan dahil po sa ating mga doubt. Dahil sa ating mga unfilip. Praise God. Nagagapos ang kamay ng Diyos. Napapaatras ang kapangyarihan ng Diyos. Kung yung kanyang tutulungan ay meron pong doubt. Yung i-re-rescue, mga makapatid ay may doubt. Kapatid at kaibigan ko, ang Diyos ay matapat sa lahat ng panahon, sa bagyo at pagsubok, makapatid, kaya ng Diyos na utusan ang kalamidad upang huminto, makapatid. Kaya ang sabi ng Panginoon sa mga apostol, "How how a little faith you have." Everybody say praise the Lord. Sabi ng mga apostol, Panginoon, tutulog-tulog ka lang dyan sa bangka. Hindi mo ba alam na grabe na? Prostrated na kami dito. Hindi na namin alam ang aming gagawin. Halos mapuno na yung bangka ng tubig. Ikaw, patulog-tulog lang dyan. Habang na sila ay nasa laot, sila po ay nakasalubong ng malakas na wave, Malakas na storm. Praise God. Bakit ka pa mangangamba kung kasama mo ang Panginoon? Eh sila, hindi nila naramdaman ang tunay na kapahingaan. Alam niyo mga kapatid, ang mga pagsubok natin, tunutulugan lang yan ng Panginoon. <laughs> Hallelujah. At kailangan lang natin mga kapatid, ang tumawag. Shall we say amen? Sa panahon na tayo po ay prostrated, sa panahon na may in pain po tayo, sa mga sitwasyon na hindi natin maintindihan ang ating sarili, andyan ang Panginoon. At nung pinaalalahanan nilang Panginoon, Panginoon naman, gumising no, ka naman dyan. Tignan mo naman yung sitwasyon namin dito. Si Pedro, kanina pa naglilimas sa bangka. Ano ba, mapupuno yung bangka kasi kung hindi nila yun, lulubog sila. Pero ang ginawa ng Panginoon, tumayo po siya. Kinausap niya yung malakas na hangin. Kinausap niya si Enteng. Sabi niya, amen? amen? Ha? Si Yagi. Kaya ang sabi ng mga apostol, anong klaseng tao ito? Hello? Maging ang typhoon ay sumusunod sa kanya. Ang hangin ay sumusunod sa kanya yan ang ating Diyos, matapat at makapangyarihan. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya huwag mong i ang Panginoon sa mga sitwasyon na base lang sa iyong nararamdaman. Church, we can understand how we can find rest in Him in all times. Just trust the Lord with all your heart. and lean not into thine own understanding in all thy ways acknowledge him hallelujah thank you jesus there is always rest in him in all times everybody say praise god so that's because there's resting in the faithfulness of god In my point here is in this life sa ating paglilingkod our faith will be tested Are you with me Are you aware on that In life our faith will be tested allowing us to grow in our walk with the Lord kasi kung hindi tayo ipapadaan sa mga grinding process ng Panginoon, hindi ka pwedeng mapino. Amen? Di ba pag pinadaan sa grinder, kailangan mapino ka? So may mga grinder tayo na nina, nararanasan sa ating buhay. Upang tayo po ay lumago. This is why God provided many scriptures to remind us that no matter how difficult our circumstances are, church, he will be faithful to see us through them. Everybody say praise the Lord. At hindi natin narating ang ganyang estado ng buhay kung hindi ka pinadaan ng Diyos sa mga pagsubok. Everybody say amen. Gumanda ka ba ng ganyang kaganda kung hindi ka pinadaan ng Diyos sa pagsubok? Somebody say praise the Lord. Sabi po nga ng isang kwento, ang kawayan, makapatid kapatid, ay napakaraming sanga. Ang kawayan ay matinik. Walang kaitsuit-sura kapag nandun siya, makapatig kumpul-kumpul sa isang puno. Takot kang lumapit, baka matinik ka. Pero dumating po ang isang magsasaka. Dala niyang kanyang itak at isa-isa niyang tinanggal mula sa kanilang puno. Ang kawayan na napakatayog. Ganyan tayo noon, di ba? Napaka-pride natin. Yung kawayan, kakampay-kampay lang, ganyan. <laughs> Grabe. Pero mga kapatid, alam niyo po ba ang pinagdaanan ng kawayan? Mula sa pagkaputol sa puno, ang ginawa po ng magsasaka, inalis niya isa-isa ang mga tinik, mga dahon. Shall we say amen? Amen. At nung naalis niya ito, mga kapatid, nagsimula siyang gumawa ng isang magandang bahay kubo. Praise the Lord! At ngayon, hinahanap natin pag umuwi sa Pilipinas, ang gusto kong bahay ay bahay kubo. Di ba malamig doon? Pero originally, saan galing yung bahay kubo? sa isang matayog na kawayan. Ikaw noon, napakatayog mo, napaka-pride mo, kapatid. Pero nung pinadaan ka ng Panginoon sa tabak ng kanyang salita, unti-unting inalis ang mga tinik ng kasalanan sa buhay mo. Hallelujah! Alala ko yung tatay ko nung buhay gumagawa ng papag na kawayan. Praise God. Maliban doon talagang kanyang inaalis pa yung balat. Ano, sa Ilocano, kayasan na nga Praise God. At pagkatapos, inay -isa, isa niyang nagiging stick na ganyan, kahahaba, para mailatag po sa, sa papag. Pero bago niya, bago niya inilagay, mga kapatid, sa papag, alian niya po yung mga stick na yon ng kawayan at ibinabad sa tubig ang tanong ko sa tatay ko, bakit mo binabad sa tubig? Upang maging matibay at maglong last ang kawayan. Somebody si praise the Lord. Hindi nyo ba alam, mga kapatid, na bakit tayo naging matibay? Kahit sa dami ng pagsubok, binabad ka ng Diyos sa Espiritu niya, mga kapatid, na kapag ikaw ay natigib sa kanyang Espiritu, anumang pagsubok ang iyong mararanasan, matibay ka hanggang sa dulo ng iyong paglilikod. Pwede ba nating purihin at sambahin ang ating Panginoon? Hallelujah! At dahil dyan, yan yung outcome ng buhay mo kamukha ka na sa langit. Hello? Sabi mo sa'yo, katabi, taga langit ka. Ayan. Hindi ka taga North Point. Taga Chunwan. Tayo'y taga langit. Yan ang itsura ng taga langit. Somebody say praise the Lord. So our life, our faith, Amen, will be tested. So, allow God to do that to each and every one of us. Praise God. At marami ang prinubay ng Bible na mga salitania na kapag ikaw ay pinadaan ng Diyos sa ganitong mga pagsubok, meron kang salita ng Diyos na panghahawakan dahil ang kanyang salita ay matapat na nangako. Praise the Lord! And there are some example of this promise included Deuteronomy chapter 7 verse 9. The Bible said, "Know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, everybody see the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him and keep him, keep his commandments to a thousand generation." Bakit hindi mo maibigay yung Sister yug yugyugin mo Sister Sintia. That's what the Bible said. The faithful God which keepeth covenant and mercy. Wow. Purihin ang ating Panginoon. That love him and keep his commandments to a thousand generation. Ang salita ng Diyos hindi po ito nag-expire. Ilan na ang generation na lumampas sa buong mundo mula pa nung si Adan at saka sa si Eva at sa ating generation. Sinearch ko kanina sa Google mga kapatid, umabot na po ng 300 million generation. Hindi po kasama yung uh, tao galing sa unggoy ha. Wala doon sa Bible yon And the Bible said, thousand generations. Lumipas man ang lahat ng hinirasyon. God is faithful na nag-iingat sa kanyang mga pangako at habag niya sa lahat ng umiibig at nag-iingat sa kanyang mga kautosan. Somebody say praise God. Kaya kapag iningatan mo ang kanyang salita, titiyaking ko sa iyo, there is resting in the faithfulness of God. Umabot man ito ng limulibong inirasyon. banalatili ang kanyang salita na sariwa sa iyong buhay. Yan ang katapatan ng Diyos. Tayo mga kapatid, pag dumating na yung two years natin, nangangamba na tayo kung iririnyo ba tayo ni amo. Amen. At kung hindi mo naririnig-rinig, nagtatanong ka na kay sister sa church, sis, may kakilala ka bang nag-hire? Parang hindi ako ririnyo ni amo. Amen. Naranasan niyo ba yan? Aligaga ka na. Lalo na kung hindi mo naririnig na iririnyo ka at meron ka pang project na tapusin sa Pilipinas. Pero kung hawak mo ang salita ng Diyos, hallelujah, hindi magbabago ang kanyang pangako. Praise God! Hindi ka mang i ni amo mo, merong ilalaan ang Diyos na panibago. Hallelujah! Dahil ang kanyang pangako, minamahal ng Diyos, ang nag-iingat sa kanyang mga utos. Dumaan man ito sa thousand generation. Hallelujah. At salamat mga kapatid. Sa isang tunay na mananampalataya, maramdaman mo sa iyong sarili, kalmado ka lang. Relax ka lang sa iyong sarili. Dahil alam mo na kahit mawalan ka ng amo, may ibibigay ng Diyos na panibago. Subok na natin ang Diyos. Maging sa ating pagbibigay, sa ating faith promise, subok na natin sa ating tithes and offering. Kaya awit nyo kanina, mga kapatid, we can give anything that costs me nothing. Hallelujah. Hindi tayo nagbibigay na tayo mawawalan bagkos tayo tatanggap ng mas. Higit pa, mga kapatid, sa pangako ng ating Panginoon, kasi overflowing, shaken together and running over. Ang ibabalik ng Panginoon. Saan kapag pa dyan? Napakaraming mga examples ng mga pangako ng Panginoon na kanyang isinulat. Ang sabi nga ng Psalms 119:89 to 90, ang sabi niya, Forever, O Lord, Thy word is settled in heaven. Shall we say praise the Lord? ang kanyang salita, mga kapatid, na ina-establish na sa langit. Hindi pwedeng bawasan, himbuhan nga mabalinga na inayunan, can kiss kiss yan when. Pag sinabi ng Diyos, ito'y magaganap at mangyayari. Forever, Lord, thy word is settled in heaven. And in verse 90, thy faithfulness, everybody say faithfulness, is unto all generation. Thou hast established the earth and it abided. Dumating man ang lahat ng bagyo't pagsubok, ang salita po niya ay mananatiling mapanghahawakan. Shall we say praise the Lord? Eh, karamihan sa atin, nung hin sino ba ang naipanganak na Pentecostal na sa inyo? Sister Flora, Si Sir Ping, sino pa Sister Cheryl, the rest hindi. Hello? Mapalad po tayo na tayo inborn Pentecostal. The rest mga kapatid. Amen. Kung saan-saan tayo dinala ng ating mga magulang sa mga iba't ibang klase ng pananampalataya. Shall we say amen. Hallelujah. At kung ano-ano ang kanting mga pinanghahawakan. Yung iba may hawak pang amulets. Yung iba may kurus-kurus pa. Yun ang kanilang pinangahawakan. Yung iba may tinatali sa baywang. May mga orasyon. May mga panyo-panyo. Ang dami nating pinangahawakan noon. Apay dayta, inkuin-kwintas mo. Ay dayta, kikuha pangontra. Ha? Pangontra sa mangkukulam. Yun ang ating pinangahawakan. Salamat sa Panginoon. Binago ng Diyos ang ating pananaw. Hallelujah. At iyong salita ng Diyos ang dapat nating panghawakan. Somebody say praise the Lord. Anong magagawa ng amulets? Anong magagawa ng orasyon mo? Hallelujah. Kontra sa salita ng anin Panginoon, makapatid, May kapangyarihan ito na nagbabago ng buhay. Kaya nga ang sabi ng Bible, heaven and earth are pass away, but my word shall not pass away. Lumipas man ang mga orasyon, lumipas man ang mga ani-anito ng tao, pero ang salita ng Diyos, lilipas man at ang langit at ang lupa, mananatili ang kanyang salita. Kaya nung pinanghawakan mo ang pangako ng Diyos, nakaramdam ka ng tunay na kapahingaan. Dahil alam mo, Nanay Flora, na kahit may allergic tayo, gagaling din tayo. Shall we say praise God? Kahit napilalian ka, Nanay Lenny, gagaling ka rin. Kasi pangako ng Diyos, He is our healer. He is our deliverer. Hallelujah. Ino-on eh kung wala kang mapanghawakan, adami mong hahawakan pa. Amen. May panghahawakan ka pa, may dumating na bombay sa'yo. Bibintahan ka ng crucifix. Ay, ito, maganda ito. Ilagay mo sa pintuan ng bahay niyo. Nakaganyan si Santo Niño. Ano ba, may bola? Araw-araw yung bumbay, sinisingal ka, bayad sa Diyos mo. Just this thing about this, mga kapatid. Weird. Di ba? Yung bumbay na hindi niya kinagawa dahil ang mga tao religyoso, nagbinta ng, nagbinta ng Diyos Diyosan. Kaya araw-araw problema mo na babayaran ang Diyos mo. <laughs> Ay, hallelujah. Salamat sa Panginoon. Pinalaya tayo ng Diyos sa ganong klaseng pananampalataya. Nagkukos pa ng kasinungalingan ng tao. Dahil kung walang ibabayad, mga kapatid, utusan yung anak. Sabihin mo sa bumbay na wala ako ha. Nagtago doon sa loob ng kwarto dumating yung bumbay, yung anak ang inutusan. Sabi nung bata sa bumbay, sabi ng mama ko, wala daw siyang pera. <laughs> ah Wala daw siya. Sabi niya. Sabi ni mama, wala daw siya. Da, masunurin eh. Pero nagkukos ng lie. Natulungan ba tayo yung kinuha mong hulugan na Diyos Diyosan? Lalo tayong nilayon ng Diyos, ng kaaway sa isang totoong Diyos. Pero salamat, Brother Jeff, nung dumating ang kanyang salita. Kahit nag-iisa ka at wala kang kakampi, pagkasama mo ang salita ng Diyos kasama mo rin ang Diyos kung nasaan ang salita ng Diyos naroon ang Diyos hindi pwedeng hiwalay ang kanyang salita at ang Diyos na may-ari ng salita at salamat sa Panginoon, kaya ang sabi niya lumipas man ang langit at ang lupa ang aking salita ay mananatili kaya alam ni Haring David ang sikrito ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kaya ang sabi ni David, tinago ko ang iyong salita sa aking puso upang hindi ako magkasala laban sa iyo. Everybody say praise God. praise God. Ayan no? Heaven and earth are passed away. But my word shall not pass away. Another one in 1 Thessalonians 5.24 Faithful is he that called it you who also will do it. Hallelujah. Tapat ang tumawag sa inyo. Ang sabi ng Bible, at gagawin niya ang mga bagay na ito. Hello. May pangako ang Diyos. Tapat ang Diyos na nangako sa atin at ang lahat ng kanyang pinangako gagawin niya ito who also will do it. Everybody, si-praise God. Naranasan nyo ba na pinangakuan hanggang ngayon yung pangako hindi pa natutupad? Pero itong Diyos na ito, tapat siya na nangako at tumawag sa inyo. Hallelujah! Gagawin niya ang mga bagay na ito, tutuparin niya! Kaya alam natin na may tunay na kapahingahan sa kanyang katapatan. Timothy, mga kapatid, 2 Timothy 2.13, If we believe not, yet he abided faithful, he cannot deny himself. Anong ibig sabihin ni Timotheo? Hallelujah! Kung tayo man ay hindi tapat, kapatid, siya po ay mananatiling matapat. Everybody say praise God. Kasi hindi niya kayang itakwil ang kanyang sarili na sa Diyos na matapat, gagawin niya ang kanyang katapatan. Yeah. Dahil kung hindi niya gagawin, hindi yan matapat na Dios. Kaya pinapatunayan ng Dios, hindi ka man faithful, pero ako, ako'y matapat at ginagawa ko ang aking katapatan. Kaya kapag may pangako ang Diyos, iklim mo, gagawin ito ng Diyos. Wow! Pag sinabi ng Diyos na pagpapalain ka, iklim mo, kasi ang sabi niya, gagawin ko ito sa aking sarili. He cannot deny himself because he is a faithful God. At hindi mo pwedeng adresa ng Diyos na nangako kung hindi niya gagawin ito. But the Bible said he cannot deny himself. Hallelujah. Hindi ka man maniwala ang sabi ng Bible, yet He abided faithful. Mananatili siyang matapat. Woo! Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Nakapaka-privilege natin na naglingkod sa Kanya, sa Diyos na katulad Niya. Hallelujah. Siguro kung hindi naging matapat ang Diyos, marami sa atin hindi na bumalik dito. Ano pa? ano pang saysay kung hindi siya faithful. Pero experience natin, naranasan natin ang kanyang katapatan. Kaya ang sabi niya, gagawin niya ito. Who also will do it? <coughs> Hallelujah. First Peter 4.19 Ano pang sinabi ng Bible? Wherefore, let them that suffer according to the will of God commit the giving of their souls to Him in will-doing as unto a faithful Creator. Ang mga mahihirap dahil sa kalooban ng Diyos ay dapat magtiwala sa lumikha. Kung pinahintulot ng Diyos na maranasan mo ang mahirapan ka, nasa kontrol ito ng Diyos. Ang kailangan mo lang, magtiwala ka doon sa lumikha. Shall we say amen? Magtiwala ka sa gumawa ng plano sa buhay mo. At ang magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Everybody say amen. Dahil ang Diyos ay laging tapat sa kaniyang pangako. 'Yan ang sabi ng talatang 'yan, mga kapatid. Praise God kung pinaranas ka man ng Diyos ng ganyang sitwasyon, huwag kang hihinto, huwag kang susuko, dapat magtiwala ka dahil lahat ay kontrol ng Panginoon. Magpatuloy ka lang sa paggawa ng mabuti ang sabi ng Diyos dahil ang Diyos ay laging tapat sa kanyang pangako. Iba-iba maaari siguro ang pattern ng mga sitwasyon ng pagsubok ng buhay natin pero merong isang Diyos na matapat siyang may kontrol ng lahat ng bagay Everybody say praise the Lord Iba-ibang uri ng pattern ng pag-mold sa atin ng Panginoon pero mayroong isang Diyos na kumukontrol ng lahat hanggang matapos niya ang kanyang sinimulan sa ating mga buhay Everybody say praise God Simple lang ang gawin po natin. John 1.9, 1 John 1.9, ang sabi ng Bible, if we confess our sin, He is faithful. Everybody, see, faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang Diyos ay hindi piburitisem. Lahat ay binibigyan niya ng pagkakataon na patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. At salamat sa privilege na yan, dahil siya'y matapat na Diyos. Hallelujah. At hindi mo mararanasan ang tunay na katapatan ng Diyos kung hindi mo ma-experience ang kanyang pagiging makapangyarihan sa buhay natin. Kailangan mong maranasan ang tunay na katangian ng Diyos. Bakit siya naging matapat? Somebody say amen. I will just dis uh, discuss to you shortly that there are five attributes that are necessary for God to be faithful. Meron pong limang katangian. Praise God. Na necessary, kailangan para sa Diyos na matapat, na siya'y nagiging matapat. Number one, He must be, number one, omni Omnipresent. Or omniscient, God can be faithful because He knows everything in the past. Hello? Yeah. Alam niya lahat ang ating nakarahan. Alam niya rin ang ating future. He knows about our needs, as well as our wants, as well as our desires in life. Yeah. Right. Yeah. Oh, come on, Hallelujah! Our God also knows our weaknesses. Our God knows our frailties in life. Yung ating karupukan, yung ating kahinaan, alam ng Panginoon. At dahil dito, He can always meet our needs, our request. Kasi gusto niyang kumplituhin tayo. Ayaw niyang matapos na ikaw ay kulang-kulang. Kaya siya, naging omniscient para malaman niya kung ano ang iyong pangangailangan. Ganyan ang kanyang pagiging matapat, mga kapatid. Hallelujah, He knows about your needs as well as our wants and desire. Everybody say praise God. Another attributes of God, He is the omnipotent God. Likewise, God is able to accomplish anything because He is all powerful. Somebody say, Praise God. He controls all our circumstances and can provide to meet us always to all our needs. That's the reason why one of His attributes for God to be faithful, He must be omnipotent. Another one for God to be faithful. He must be omnipresent. God is also within reach for believers at all times. Hello? He will never find ourselves in a situation where he is not present, unable to come to our aid when we cry out to him in prayer. Naroon siya sa lahat ng dako. maaasahan, mga kapatid. Just call me and I will be there. Everybody say praise God. And that is one of the attribute of God. He is the omnipresent God. And another one attribute of God, He is truthful of His faithfulness. God's character is also essential if we are to understand His faithfulness. Everybody say praise God because the Father never lie or never misguides us. Everybody say amen. And also he cannot deny himself and will always remain true in his own nature. Hindi pwedeng magbago ang mga pangako ng Diyos. Pag sinabi ng Diyos asahan mo in a right time in a right season. You will receive blessing from the Lord. And the last attribute of God, He is immutable God. Everybody say Amen. amen. Immutable meaning to say God never changes. Hello. His character is the same yesterday, today, and tomorrow. Sabi po ng Malakay 3:6. Ako ang Panginoon, hindi kayo lubusang nalipol sapagkat hindi nagbago ang aking pangako. Everybody say praise God. Ang Israel madamot noon, hindi sila marunong magbigay ng kanilang tithes. Nakatakda silang lipulin. Pero dahil sa kanyang pangako, sa kanyang katapatan, Amen, hindi binago ang kanyang promise. Everybody say amen. amen. Thankfully, this is the case because if our Father, if our God could change who He is, everything would be uncertain. Lahat ng bagay ay walang katiyakan kung ang Diyos ay hindi na tumutupad sa kanyang pangako. This is a great source of assurance to a believer person. Shall we say praise God? Yeah. Dahil alam natin, mga kapatid, na kahit nawalan ka, gagawa ng Panginoon ng way para ikaw ay pagpalain muli, mga yeah. Everybody say praise God. At maamaamis ka sa kanyang biyaya, mga kapatid. Hindi mo naman, hindi mo naman kinausap ang mga tao. Pero ginagamit nila, ginagamit ng Diyos para iparating sa iyo ang blessing na hindi mo ini-expect. Matapat ang Diyos. Matapat ang Diyos. At hindi tayo nagsisisa kanya. We will never regret when we start to serve the Lord. God makes kind of promises, church unconditional and conditional. Yun ang mga pangako ng Panginoon. And many of God's promises are unconditional. Hello? And nothing we can do will change them. Sa mga pangako ng Diyos, wala tayong magagawa na palitan ito. Halimbawa, God promised to make Abraham the father of many nations. And that is exactly what occurred, church. Hello? Pinangako ng Diyos kay Abraham na gagawin siyang ama ng maraming nasyon. At nangyari ito eksakto ayon sa kanyang pangako. At isa tayo sa mga binhi ni Abraham. And the same true of the rainbow which is the symbol of God's promise to never again destroy the earth with flood. Pinangako na yan ng Panginoon. Hindi mo pwedeng baguhin yan. That is unconditional promise. Shall we say praise God? But the conditional promise, on the other hand, depend upon the choices that we make. Depende yan sa mga choices na iyong gagawin. Hello. Take the story of Jonah for example in the Bible. God instructed him to preach the message of the coming judgment to the people of Nineveh in order to bring them to repentance. So his purpose was accomplished through his servant and the punishment was prevented. Meron pong pinangako ng Diyos na kanyang i-annihilate, lilipulin ang mga tao doon sa Nineveh dahil sa kanilang kasalanan, sumamba sa mga diyos diyosan Pero nabago ito dahil there is someone na kahit is stubborn tumatakas sa gusto ng Diyos. At the end of the day, sumunod pa rin siya. Pero may consequences. Kaya mahirap maging stubborn. Shall we say amen? Pag sinabi ng Diyos, o ibigay mo yun ikapu mo. Pag hindi, nakulagot ka. At yun ang dahilan, mga kapatid, na hindi tinuloy ng Diyos ang kanyang plano na lilipulin ang Nineveh, Because there is someone who is stand in the gap and preaching the word of God. Amen. And the mind of God changed. That is a conditional promise. At hindi mo ba alam na ikaw na bago ang desisyon ng Diyos sa iyong pamilya dahil ikaw ang kanyang ginamit. Dapat ang pamilya po ninyo sa pamilya ko ma-spoiled. Walang patutunguhan, walang kapararakan. Pero dinala ka ng Diyos sa iyong pamilya bilang asin. Hallelujah. Oop, boy. Hallelujah. Upang ma-preserve ang iyong pamilya. Hallelujah. We are all destined to be spoiled. But God calls you. Kahit nag-iisa ka, pero ikaw yung asin, mga kapatid, na dinala ng Diyos sa iyong mga mahal sa buhay. Everybody say praise the Lord. Kaya i-treasure mo yan, kapatid. Ikaw ang dahilan kung bakit pinagpala ang Diyos ang buho mong pamilya. Because of you. Boy. Sa unang panahon, ang asin, mga na pakalaking tulong. Wala pa noong unang panahon ng fritz. Pero para ma-stack ang mga meat, asin ang kanilang ginagamit, ibabad sa asin. Kaya umabot kahit limang buwan, sis, ang karni ibitin mo lang doon sa sa kusina, doon sa lutuan. Praise God. Habang magluto ka ng pinakbet, hallelujah, hihiwa ka doon sa yung pindang, mga kapatid, na binabad ng asin. Somebody si praise God. Ginamit iyon ng Panginoon na tayo asin kahit dumaan man ng maraming henerasyon kapag ikaw ay asin na pinadala ng Diyos sa iyong tahanan. Hallelujah! Mapipreserve ang iyong anak! Mapipreserve ang iyong asawa! Yeah. Woo. Yeah. Noong unang panahon, wala pang mga Western medicine. Amen? Pero asin ang pinanguhugas para hindi ma-infect ang sugat. Wala pa noong mirtayulit, walang betadine. Asin ang pinanguhugas para ma-disinfect ang isang wound na pipreserve ang sugat sa asin. Ikaw na asin sa mga tao na gusto nang mag-suicide, emotionally wounded, discouraged, disappointed, pero ikaw ay pinadala ng Diyos para mahil ang kanyang wound. Pinag-pray mo, siniran mo ng salita ng Diyos na deliver siya. Salamat sa pagiging asin, Panginoon. <laughs> Hallelujah! Purihin natin ng Panginoon. come on. Shall we give a hand clap of worship? Shall we give a hand clap of praise? So many to say, church, God makes kinds of promises, and that is unconditional and conditional. And here you are in a conditional promise. God changed his mind. Because there are many promises on which we can rely, given to us in the scripture. Ang dami mga kapatid. Praise God. Isa-isain ko. I'm going to finish this now. What are those promises on which we can rely given to us in the Scripture? For example, His compassion never fail. Hello? Nabasa nyo ba mga kapatid? He will empower us to do whatever He has called us to accomplish. If we confess our sin, He's faithful to forgive us. God will never allow us to be tempted beyond what we can bear. Kanyang katapatan, makapatid. Kaya kung may pagsubok ka, kayang-kaya mo yan. Matapat ang Diyos, mga kapatid. <coughs> Hindi kanya bibigyan ng pagsubok na higit pa sa iyong kakayanan. Because God is faithful. Kaya kapag naka-encounter ka ng pagsubok, ilagay mo, ilagay mo sa mindset mo, kaya ko to sa tulong ng Diyos. Tal sa pangako niya sa kanyang katapatan, hindi ka iririlisa ng pagsubok na hindi mo kaya. Kaya, kaya mo yan. Is that yesterday, Sister Sinja, when I've been in Potan? Kahapon, ito yung, yung, yung challenge sa akin. Meron akong ubo, grabe. Meron akong naglalabasan sa aking katawan na, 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 na allergy. Sa loob ng MTR, hindi ko alam kung paano kakamutin, mga kapatid, kamay at saka ulo sa likod. Sabi ko, pero ang desire ko pumunta sa fotan para ayusin. Dahil walang magagamit na church instrument, walang wirings, wala kahit ano mga kapatid, yung instrument, tinambak sa isang tabi. Praise God. As in, bear po yung church. Sabi ko sa Panginoon, Lord, yung katawan ko talagang weak. Pero yung espiritu ko gusto. Pero sinasabi ng katawan ko matulog, magpahinga. Pero naisip ko yung ipipreach ko ngayon, nung nabasa ko yan. Hello? God will never allow us to be tempted beyond what we can bear. Kaya sinabi ko na lang sa aking isip, kaya ko ito, Panginoon. Dahil kasama kita. Pag tumayo ka talaga sa kanyang sinasabi sa iyo, magagawa po natin sa tulong ng ating Panginoon. Shall we say praise God? Dahil alam mo, kontrol niya ang lahat. Woo! Palakpakan natin ang pangalan ng Panginoon, mga kapatid. Come on, sige, i-worship natin siya sa pamamagitan ng ating mga kamay. Oh, hallelujah! His disciplines us in love and draws us closer to Him kapag ikaw ay pinapadaan ng Diyos ng disiplina, paraan ito ng Diyos para lalo mo siyang recognize para lalo mo siyang makilala, para lalo mo siyang, lalo kang mapalapit sa Kanya. And God will meet all our needs if they are in His will. That's what Matthew 6.33 Amen. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. And all things work together for good to those who love God. Ano man yung sitwasyon na nangyari sa atin, mga kapatid, control itul ng Diyos dahil umiibig ka sa Kanya. At sa paningin ng Diyos, ito'y mabuti. At hindi ito masama. So as believers, we are sealed forever as God's children. Di mo ba alam na meron kang silyo kung bakit ka na-identified ng Diyos? Ang silyo pa naman ay mahalaga, mga kapatid. Hello? Pag wala kang, walang silyo ang isang bagay, mga kapatid sabi, ay Ay bogos. 'Di diba? Kaya nga pag nakita nilang maganda yung damit mo, pupuntahan nila yung itiketa sa likod ng leeg. Kaya pala ang ganda. 'Di diba? Ano gusto mong brand? Hallelujah. Silyo ay mahalaga at tayo ay siniliyuhan na ng Diyos. He has promised us it's a resurrection pinangakuan tayo ng Diyos sa bawat isa sa atin na tayo bubuhayin muli ng Panginoon. And all who believe in Jesus Christ have eternal life. So meaning, God is also faithful to the unbelievers. Those who only pretend to be Christians or who deny the truth of Jesus Christ are also promised punishment because of their unbelief or their false witness. Lahat ay may tinakda ang Diyos na mga pangako. Amen. Kaya lang, napakaganda yung ating katayuan. Hello. Because God's love is unconditional. But He is a God of truthfulness. He keep His promise as well as His warnings. Everybody say, praise the Lord. Take note before I will going to close this afternoon. We weren't promised carefree lives. Hindi tayo pinangakuan ng Diyos ng buhay na walang pakialaman. Hello? When we accepted the Lord Jesus Christ as our savior but we have a faithful god who will always help us through our difficulties our father will never fail to keep his promises and this is why we can be strong and confident in him dahil may diyos na nangako mga kapatid isang araw pag natapos po natin ang ating lakbayin. Naroon siya sa dulo ng ating race. Sasabihin niya sa iyo, "Welcome, thou good and my faithful servant. Come and inherit my kingdom." Hallelujah! Can we give one more time a hand clap of worship? A hand clap of oh, praise. Hallelujah to the only one name, Jesus Christ. He kept His promises as well as His warning to our life. Hallelujah, hallelujah kung merong pangako ang Diyos sa mga unbeliever, mga taong hindi naglilingkod sa Kanya, ito po ay damnation and punishment because of their unbelief, because of their false witness. But thank God we are more advantage against them. Hallelujah! Because one day we will leave this place and we will go to the place where God prepare for us. God is faithful. Shall we stand together, church? Hallelujah, hallelujah, Jesus. Oh, magnify the name of the Lord, God. Maraming salamat, O oh Diyos, sa iyong kabutihan at katapatan sa aming buhay. Dahil sa iyong pag-ibig, Panginoon, na unconditional, hindi pwedeng baguhin, Panginoon. Ang kailangan lang namin ay sumunod sa iyo ng isang matapat na pagsunod, Panginoon. We have a faithful God who will always help us through our difficulties. That's why this afternoon, Father, we need you, Lord, in our life. We need one more time the empowerment of your Spirit in our life. Oh God, we will leave we will leave this place with your overflowing blessing, O oh God. We will leave this place to receive your abundant promise in our life, O oh God. Hallelujah. Salamat, Panginoon, dahil linis mo, Panginoon, ang aming buhay, na may tunay na kapahingaan dahil sa iyong katapatan sa aming buhay. Oh, hallelujah, hallelujah muli tayong iigib, mga kapatid, sa balon ng pagpapala ng Diyos. Dahil sa balon na yan, mayroon totoong kalakasan. In the name of Jesus, hallelujah. Praise God. I have a vision right now, church. Hallelujah. My eyes is closed, but I see there's angels around in this place. Hallelujah. There is angel, hallelujah, looking at us right now. Hallelujah. I know that that angel is sending by God, hallelujah, hallelujah, to minister our needs today, hallelujah. Oh, come on, hallelujah, Jesus. Hallelujah, it's time again to renew our heart in the Lord. It's time to renew again our spirit in the Lord. Hallelujah, if you feel wounded spiritually, Hallelujah! There's healing in the presence of God. Hallelujah! If you feel empty right now, Hallelujah! His Spirit is enough to fill you. Hallelujah! To strengthen you. Hallelujah! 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 I will start to open the altar if you don't mind. Hallelujah! You can start to walk into the front in this altar. Alaluyan. has God. hallelujah, Lord. Ayaw kung lisanin, Lord, ang pride service na ito na maging empty ako. Hallelujah. I want again to encounter your touch. Nais ko muling maramdaman ang iyong kamay, ang iyong bisig, Panginoon. Nais ko muling maramdaman ang apoy ng iyong Espiritu. Allow God. Allow God to fill you in His power. Hallelujah. As I have said, He is be faithful. He will faithful to see you through despite of your pain and circumstances. because our God is willing to provide the things that you need today. Hallelujah. Sabihin mo lang sa Paginoon, God, I am thirsty. I am hungry. Oh God, in your spirit. Oh, hallelujah, hallelujah. yan ang tunay, mga kapatid, na totoo at katotohanan. dal alam mo na may totoong kapahingan sa iyong Diyos na matapat. Alaluya! Alam mong hindi kanya titikisin. Alam mong hindi kanya iiwanan. Oh God, alaluya. Oh come on, Friday group. Come on, start to build your worship in the Lord. Start to be filled in the presence of God. Hallelujah, hallelujah, come on. Keep on more deeper in the presence of God. Sige mga kapatid, lumalim ka pa sa presensya ng Diyos. Hallelujah, seek ye first Hallelujah. Let's go on deeper. Let's go on deeper. Let's go on deeper in the name of Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Oh, magnify the name of the Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Yes. Can we call the name of Jesus? Can we call his name right now? Come on, tawagin mo ang pangalan ng Panginoon. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Call his name. Call his name. Jesus. Oh, God, Yes, yes. It's the name of Jesus. It's the name of Jesus to bring revival in your soul. It is name, hallelujah, who can deliver us, who will see, hallelujah, to bless your life. Oh, God, Come on, hallelujah. Come on, let's keep on, let's keep on. Come on, just call his name. Just call his name. Woo! Hallelujah. I declare, God, I speak revival. I speak the power of the Holy Ghost. Woo! In the name of Jesus.

Yes, hallelujah. Yes, there is Jesus. There is Jesus who is the giver of all. In the name of Jesus, because it's in his name. In his name. In his name. Hallelujah. There is joy. There is joy in your name. There is healing in your name. There is revival in your name. <laughs> oh God, Hallelujah. Let's the Holy Ghost move. Let the Holy Ghost move. Oh God. Oh, come on, come on, come on, come on. Hallelujah. In the name of Jesus, Lord, iabot mo ang iyong kamay sa iyong mga anak. Iabot mo, Panginoon, ang panibagong kalakasan. Iabot mo ang tunay na revival. Morehid, orobo, sokora, na sa Come on, come on, come on. I told you, God is faithful. God is faithful. God is faithful. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Lord. Oh Lord, your faithfulness is great. Your faithfulness is true. Come on, come on. Hallelujah. Sabi niya, hindi ko gayang itakwil ang aking sarili kahit hindi ka maniwala, mananatiling tapat ako at hindi ko pwedeng itakwil ang aking sarili. He cannot deny himself. He cannot deny himself. Hallelujah. Oh, come on, church. Oh, come on, leaders. Hallelujah. Reach out somebody if they need prayer. Reach out somebody if they need prayer right now. Hallelujah. Oh, God. Hallelujah. Let's have the great, powerful outpouring of, of the Holy Ghost. Let's have again experience the fire of the Holy Ghost. Come on, come on, hallelujah. Revival is still moving. Revival is still moving right now. Oh Lord, the Lord is keep moving right now. The Lord is keep touching our heart right now. Come on, hallelujah. Come on, let's have Faith more believe believe in the Lord because he is faithful That's it. That's the spirit of the Lord. That's the spirit of the Lord. Yes, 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 yes. Oh God, come on. The fire of God, the fire of the Holy Ghost is in the house. The fire of the Holy Ghost is in the house. Ila bosa karada dadi dalam bahagia. Ila